tapnon na salunat kanaregta tibiyag. Dumngeg tayon itinapintas nga programa. Nature's Call Health Talk. Siya, sika, kenti salunat. Siya, sika, kenti salunat. Programa nga mangiwanwan no kasano nga mataripato dagiti na dumadumang organs itibagi. Taiso dayto iti mang pawerret tibiyag ti tumunggal maysa nga parswa. Programa daytoy nga mangibaga no anya tinapintas nga ipakat nga agas iti sakit nga kimpet kada tayo. Diabetic ka man, adaman high blood mo, bigla kang agkapso-kapsot, agulaw-ulaw nga kanayon, ken adda problemam ti kidney, ken amin nga marikrik na nga madi. Iti unek ti bagi. Nature's Call Health Talk. Siya, sika, ken ti salunat. Dagiti mapagtalkan ken nalalaing nga naturopath doctors ken practitioners iti mangiwanwan ken mangaywan ti salunat tayo. Isu nga dumngeg tapnon maadalan nga nimbag iti panang tagiben ti salunat. Nature's Call Health Talk. Siya, sika, ken ti salunat. Mabuya ken mangigan iti kada Sabado alas 10, ingana alas 11 ti bigat ijay RPN DCRL Bata. Napakaganda at blessed Thursday afternoon na naman sa mga kapanalig na lagi pong nakikinig sa aking programang Nature's Call. Webes na naman po at alam ko po ang dami hong nag-aabang sa aking programa dahil sabi nila gustong-gusto daw nila yung tawa ko. Minsan, napagkakamalan ni Darrell na everyday yung program ko. Sabi ko, Darrell, Thursday lang ako ng 3 to 4 p.m. O, diba? So, lahat po naman nakikinig. Thank you so much. Diyan po sa NCR, alam ko, madami po kayo nakikinig. Of course, mga sukay ko sa Palawan, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, and meron po tayong mga sukay na nakikinig ngayon taga Lubong Island. Tama ba ako? Lubong Island, Talautalo, Occidental, Mindoro. Ayan. Thank you so much sa mga nakikinig po sa akin. And, of course, sa lahat po ng mga bumibili ng Docanis Tibicos. Yan, isa-isahin po natin. Natutuwa lang talaga ako kay Ma'am Annie, no? Molyon ng, San Pedro, Laguna. Tumawag siya sa akin ng isang araw, tapos tuwan-tuwa siya. Talagang as in tuwan-tuwa siya kasi napakaganda daw ng effect sa kanya ng Docanis Tibicos. Parang naglabas siya ng sama ng loob. Diba? Talagang naglabas ng sama ng loob. At gumaan yung pakiramdam, isang bote pa lang yun ha. And of course, sa mga bumibili po, mga sukay namin, mga tagapakinig namin, Ma'am Conchita Zurita, hello. Ma'am Ate Con, kumusta po kayo dun sa Lucena City? Ma'am Nenita Cordova ng Quezon City, Paul Advincula. Hello, Sir Paul. Ramil Idea, yan, mga suki na po natin na bumibili regular ng Docanis Tibicos. Cesar de la Vier, Angelita Andres, Jose Shinet Laurena, Lorendo Latosa na Mandaluyong City. Of course, hindi mawawala dyan si Ma'am Daisy de Ramas at Ma'am Tess Bobadilla. Thank you, Darren, for listening also. Yan. Sa mga may birthday ngayon, of course, bumabati po ako ng happy birthday po sa inyo kung ano man po ang mga sineselebrate nyo sa araw na ito. Ako po ay bumabati at syempre, nakikigalak sa araw na ito. At bago ko makalimutan, kasi baka makalimutan ko, magagalit sa akin, joke lang. Thank you, Henry, our PA na napaka-talagang very faithful po yan na tumatawag sa akin. Thank you so much, Henry. Of course, yung mga technical department natin na mga gwapo. O, di ba? Engineer Marlon, Alex. O, di ba? Thank you so much, sila po ang nag-a-assist sa akin ngayon. And sa lahat po ng mga staff ng Radio Veritas, thank you so much. Dahil kahit na po malayo ako sa inyo, I hope and I pray next week po talagang pupunta na po ako dyan sa station, magpakita naman. O, di ba? Papakita talaga para po kita-kits naman tayo. I hope and I pray next week na po talaga makaka-live na po ako dyan sa booth natin na napakaganda sa Radio Veritas. So, start na po tayo kasi what time is it? Medyo may time pa naman tayong konti. Okay? Of course, yung ating bubuksan na topic, napakaganda kasi bago po tayo magkabato-bato, tandaan nyo, bato-bato talaga. Bago po tayo magkaroon ng mga stones, okay po, may mga pain pa po tayo na mararamdaman. So yun po yung topic ko ngayon. What is painful urination? How is it connected with our STI? Ano po yung cause? Bakit po tayo nagkakaganito? At ano yung mga klase ng mga pain
yung mga dok, bakit ganun? Ang sakit talaga ng aking pantog, yung mga ganyan. Sakit ng aking balakang. O, diba? Hindi nyo pala alam, nagkakaroon na po kayo ng tawag dito, infection. O, infection or inflammation sa inyong urethra. Okay? So, lagi ko po sinasabi, okay, may mga natural remedies po tayo dyan. Hindi ko makita yung aking time talaga. Pasensya na. Okay, ayan. May 5 minutes pa po tayo kasi baka mag-overtime ako. Yun, natataranta ako when it comes to oras. Okay? So, ano yung mga natural remedies dito sa mga painful urination natin? Is it yung tinatawag na urinary tract infection? O, yun po yung mga kasagutan natin. Diyan po, no? Wag po kayong tawag dito, wag nyo iaalis po yung sisita ng yung radyo. At lalong-lalo na syempre yung mga nakikinig sa akin. Of course, sa Sky Cable Channel 211, of course, sa live stream ng Veritas, ayan, may mga nagmo-monitor din sa akin sa live stream ng Radio Veritas, yung YouTube nila, YouTube 846, live streaming lang po yan. And of course, naka-live din po ako sa ating Doc Hanis Tibicos page. Ayan, Tesseline Sinusuya, thank you so much. Ma'am Angelita Dederico, ayun, magandang hapon sa iyo, Dr. Hani. God bless. Yan. Dami hong nakamonitor po sa atin. Si Dr. Cecil Encina Suyat, yan po yung tumutulong po sa akin to distribute Doc Hanis Tibicos sa NCR. Thank you so much. Doc, next week magkita-kits tayo para tuloy-tuloy yung usapan natin ng TGP. Ayan. Para makapagbayad din ako ng bills ako. Di ba yun? Ganon. Prangka talaga si Doc Hani. Now, we'll start our topic kasi we still have at least 4 minutes pa. Okay, we'll start our topic kasi alam ko magkakaroon po tayo ng maraming katanungan. Now, listen to this. Alam niyo ho, if you have infection, especially in your urinary tract, particularly with your urethra, it is called urethritis. Now, the thing is, nagkakaroon po tayo ng pain. Why? Because mahirap po tayong umihi, right? And yung painful urination na yan, frequently with incontinence of our urine. Now, according to our clinical studies and of course, no, sa mga pasyente na natin, kasi every time na nagsasalita po tayo, experience na po yung tawag dito, experience na po yung aking sinasabi. Now, doon sa mga nagkakaroon ng urinary disturbances, lalong-lalo na sa pain, tandaan nyo po, may 5 klase po tayong urinary disturbances. Pero bago po start po yan, wag po talaga kayong aalis dahil yan po yung topic natin, napakagandang topic. Bago ko kayo magkabato-bato, magbabalik po ang Nature's Call program pagkatapos po ng mga paalaala. Protect yourself and your loved ones from COVID-19. Give them the best nutrients to your family, your PPE inside your body. Doc Hanis Tibicos is a combination of probiotics, prebiotics, and enzymes used as a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Doc Hanis Tibicos is FDA approved, halal certified, and DOST assisted. Formulated by the most decorated and awarded locally and internationally, Dr. Marilu Hani Beras Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, licensed acupuncturist, and the President of the Integrated Naturopathic Association for Asia and Pacific. She is also a member of the Diabetes Society of the Philippines. Doc Hanis Tibicos, Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling. Anak ko nga 2 years old. At dahil bukti po na, at tibikusti, pag-alap ko. Ako tinitilak na hindi ko, mga nito, kayo marikisiti ko. Kasi niya po nalaingin, awanay niya bukti pusunan. And then active pa rin. Hindi nga makapaangon. Ang ita, tapos sikata na, lulalakan, hanga mga puti. Hindi lang tikisiti ko. Kasi na ako, very active ka lang. Alay ko na sa akin. Kasi siya, yes, lalak-lalak hindi. Yang kasi na po medyo adalit kasi kayo. Kaya lang natin ikilikos ni Dr. Anita.
Ladies and gentlemen, I'm Dr. Bobby Misa Brimong, the World Council Chairman in the entire Asia Pacific and the rest of the Philippines. I would like to invite you in advance the World Council Ilocos Norte, Ilocos Region, headed by Our Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani B. Tamayo, together with our Visayas Region support. Kami ay nagagalak na kayo ay paglingkuran sa Diyos ang papuri para sa ating humanitarian service. Kaya po kung kayo ay taga Ilocos Region, iniimbitahan namin kayo to join the World Council Humanitarian Service. To God be the glory. The first World Council Excellence Award is happening here in Ilocos Norte on July 30, 2022 at the Fort Ilocanja Resort Hotel and Casino, Lawag City. The World Council Excellence Award is a global excellence award-giving body and institution recognizing the people in their field of expertise, skills, talents in showing to the world that every person deserves to be cited. The chairman's vision is to see Filipinos around the world to become a world-class excellence achiever. For interested applicants, for the entry, Gawad Karangalang Pilipino sa Gisag Maharlika by the World Council International Convention in commemorating Lingkod Kalusugan at Edukasyon for Global Humanitarian Icon Peace Prize Awards 2022, you may contact Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani Tamayo at 0916-204-407. You may also submit your entries and requirements at alt.medicine@ngtwellnesscenter.com. Deadline for submission will be on Monday, July 18, 2022. The first World Council Excellence Award. Welcome back po sa ating programang Nature's Call. Of course, Doc Hani Tamayo pa din po ang kausap po ninyo. So we'll go back to our topic kanina po, no? Kasi yung mga painful urination na yan, o kaya yung mga urinary disturbances na yan, pinakategorize po yun sa 5 klase. Okay po? Unang-una, yung sinasabi nila na urolithiasis. Yung symptoms is a sudden tension ng abdominal area po natin na nag-o-occur lang po yan sa one side ng ating waist. Ano nga ba ito? Balakang. Okay po. And of course, merong cramp po yan, no, on the lower abdomen and of course sa sexual organ. Okay po. So, pagka medyo nahihirapan na tayong umihi, okay, extremely very painful and frequent na po yan, ibig sabihin nun, malala na po yung infection ninyo. Okay? So, we call it urolithiasis. Next, pneumatoria. Ang major symptom is a painful swelling on the scrotum in the lower abdomen. Yung urine po will slowly pass, okay po, doon sa ating daluyan, no, ng ating ihi. Pero pain siya, may pain po yan siya, painful po siya. And of course, medyo nagkakaroon po yan siya ng parang drop lang na pag-ihi. So meaning, there is a calculi, merong pong namumuo na mga stone na pwede pa nating daanan sa mga natural na gamutan. Okay? Tandaan niyo po yan. Next, may creamy urinary disorder din po na sinasabi na ang pag-anghin niyo po is very creamy urine. Parang may pus na hindi niyo maintindihan at parang talagang masakit talaga. Okay? We call that urinary or creamy urinary disorder. Tapos, nagkakaroon din po tayo ng urinary disorder na natitrigger po ng fatigue. O, diba? Pag natatension po tayo or parang a form of parang, what's this? Basta, feeling pagod tayo kasi, diba, ang katawan kasi natin minsan hapo. Okay? Minsan nahihirapan din tayong umihi. And, next, may bleeding na po yung ating pag-ihi. Tandaan niyo po ha, again, okay, ang katawan po natin, merong sufficient, tawag dito, kapasidad, okay, para yung sakit na yun, yung mga painful urination na yan, okay, mga nararamdaman niyo na pain, may kapasidad na
gagamutin niya yung sarili natin or sarili niya or ating katawan, okay, bago pumunta po tayo sa chronic. Yes, yung mga nararamdaman natin na mga ganon, baka nga may calculi o yung mga bato na namumuumuo na. Again, painful muna or pains muna ang mararamdaman natin. Now, tanong, Dok, ano nga kasi ang cause niyan? Bakit po tayo nagkakaganon? Inuulit ko po, there is a growth of unwanted bacteria along the urethral mucosa. Yung mismong bacteria na unwanted ang sanhi ng pagsasakit or pagkakaroon po natin ng painful urination. Di ba, lagi niyo po narinig sa akin, ang katawan natin, bago ho tayo magkasakit ng sobrang chronic, nagpapaalam muna yan or nagpaparamdam muna yan, nagpapaalam talaga. Ito talagang si Ilocano, diba? So, the thing is, always consider yung mga unwanted or growth ng unwanted bacteria along the urethral mucosa natin na siyang sanhi ng urethritis. Okay? Infection muna yan or inflammation ng ating urethra kaya nagkakaroon po tayo ng parang bleeding or nagkakaroon po tayo ng masakit, parang ang sakit, parang yung painful talaga. May mga ganyan na ako na mga pasyente eh. Now, hindi agad-agad bato yan. Tandaan nyo, ang bato, kinecreate ng katawan natin 8 years or 12 years pa bago po tayo magkaroon ng bato. May mga pain pa po tayo na mararamdaman. Now, tanong sa akin, as a natural doctor, Doc, meron ka bang mga natural remedies para itong mga nararamdaman namin na painful urination or mga binabanggit mo na mas mahirap umiti? Meron ba tayong mga iniinom na mga gamutan, na mga natural? Marami po. Tandaan niyo po, God has given us enough for ourselves. Biblical po yan, Genesis 1:28. Oh, 'di ba? So, sa sambong pa lang makukuha natin. But then again, sa atin kasi gusto natin easiest way, tama po. Yung bibili na lang natin kasi, Dok, wala kami pagkukunan ng sambong. Totoo, lalong-lalo na when it comes to NCI. At saka yung mga hindi alam kung ano ang klase ng mga natural medicine herbs ba. O, diba? As a natural doctor and a licensed naturopath and acupuncturist, meron na po kaming mga Ayurveda. Kaya nga lagi ko po sinasabi na, may Ayurveda ako. Hindi lang Doc Hanis Tibicus ang iniinom nyo. Kasi naniniwala pa ako, there's no such thing as one product or another kinds of product na gagamutin yung sakit nyo. Kasi kanya-kanya tayong immune system. Tandaan nyo yan. Kaya ako, pag gumamot, may kombinasyon yan. Again, I'm not against your natural medicine na tinitake. I'm not against those. But, again, may mga Ayurveda na kumbiene. Ako, experience ko na to for my almost 15 years in the practice of natural medicine. Totoo po yan. Ginagamit ko po ito for how many years of my practice na hanggang sa ako po ay nalisensyahan na binibigay po sa inyo. Why? So first and second course at talagang ininom nyo po yun. Talagang makakaginawa kayo. Gaya ng isang doktor na kasama ko, si Doktora Ayesha. In the name of Doktora Ayesha. Yan, mga team ko yan, mga colleague ko po yan na kung exchanging of ideas. Kaya sabi ko sa kanya, Doc, kung may mga natural medicine ka dyan, mga Ayurveda ka, idagdag mo si Doc Hanis Tibicus kasi makakatulong yan. Okay? Alam niyo po ang kwento niya. Kanina sa akin kasi kakausap lang din namin. Alam mo, Doc, yung urinary tract infection na I think parang sobrang malala na, tama ka, yung Doc Hanis Tibicus nakatulong kasi I just talked to the patient na guminghawa yung pakaramdam. You see? The thing is, again, lagi ko po yung sinasabi, there's no one product, okay, na makakagaling sa inyo when it comes to natural. Why? In every natural that created by God, ay may kanya-kanyang trabaho yan. Get my point? Kaya, again, ang ina-advise ko sa inyo, hindi porke may Doc Hanis Tibicus. Ako, given na po yan eh. Ang Doc Hanis Tibicus kasi it will work with your maintenance, it will work with whatever natural medicine. But then again, sa akin kasi, as a natural doctor nyo po, may mga Ayurveda na po ko na proven and effective, kagaya ng
painful urination. Alam niyo po ba na pagka may painful urination po tayo, hindi lang po dahil may mga infection po tayo. Alam niyo pa kaya, nabanggit ko kanina yung STI or sex transmitted or sexually transmitted infection. Kasi nakukuha din natin ang UTI natin when we have a mate, lalong-lalo na if infected po yan sa mga ganong mga bacteria. Tandaan niyo po yan. Kasi once you have painful urination, baka nga, okay po, hindi lang po doon sa mga sakit po natin na mahirap tayo makaihi. May mga dahilan. Aside from the unwanted bacteria na hindi natin gusto sa katawan natin, pwede din nating ma-acquire sa mga partners natin. Okay? Always remember, urethritis is also coming from sexually transmitted infection o kaya STD, sexually transmitted disease, o kaya mga ganong mga sakit, o kaya yung mga tulo na yan, mga ganon, nakukuha din natin sa mga partner natin yan, especially pagka medyo may hilig po tayo, no? Lalong-lalo sa mga kalalakihan. O beware of your partners, kung sino-sino yung mga partner nyo dyan, o diba? So be aware, mga nanay, sa mga asawa nyo, kasi baka sexually transmitted infection na po yan. Okay? Kasi, always remember, ang urethritis, okay po, urethritis meaning inflammation of the urethra. Again, coming from STI o kaya meron po tayong infection na nakuha sa ibang mga, yun, gamitan. Alam niyo po yun. I hope naiintindihan niyo po ako. What time is it? Diba? O meron pa tayong 4 minutes. Kasi mag-break po tayo mamaya. And of course, when we say, urethritis, na-categorize na naman po tayo sa dalawang bagay. I don't like to talk sana parang medical term, kaya lang, kasi nakakaya naman sa mga medical doctors talaga, no po. But then again, background ko kasi is nursing and of course, natural medicine po tayo, tapos nag-acupuncture tayo, kaya hindi ko po maiwasan talaga magsalita about medical terms, pero sa totoo lang wala po akong karapatan. So, pagka may mga ganito ng sitwasyon ng mga pasyente ko, personal na po na talk yun. Pero over the radio, medyo, limited lang po yung sinasabi ko kasi marami po tayong madadaan ng profesyon. I hope you understand. But then again, okay po, pagka may nagtatanong na sa akin, Doc, may mga natural medicine po ba tayo with this? Yes. Ang dami na po tayong mga Ayurveda na pwede kong ibigay sa inyo. Okay, studied. Well-studied po yan na talagang in-study ko yan, research ko po yan, is effective para po hindi po ma-harm yung kidneys nyo at saka mga liver nyo. Ay, mga liver talaga. Isa lang liver natin. 2 kidneys natin, isa lang liver natin. Okay? So magbabalik po ang Nature's Soul program pagkatapos po ng mga Protect yourself and your loved ones from COVID-19. Give them the best nutrients to your family, your PPE inside your body. Doc Honey's Tibicus is a combination of probiotics, prebiotics, and enzymes used as a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Doc Honey's Tibicus is FDA approved, halal certified, and DOST assisted. Formulated by the most decorated and awarded locally and internationally, Dr. Marilu Hani Beras Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, licensed acupuncturist, and the President of the Integrated Naturopathic Association for Asia and Pacific. She is also a member of the Diabetes Society of the Philippines. Doc Honey's Tibicus. Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling. When I was tested with COVID-19 positive, there are a lot of things that I did. First, I kept myself healthy. I had a good diet, good sleep, good medicines, and also I had Doc Honey's Tibicus in order to boost my immune system. And I thank God I was able to survive the COVID-19 virus. Thank you very much. Thank you.
gentlemen, I'm Dr. Bobby Misa Brimon, the World Council Chairman in the entire Asia-Pacific and the rest of the Philippines. I would like to invite you in advance the World Council Ilocos Norte, Ilocos Region, headed by Our Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani B. Tamayo, together with our Visayas Region support. Kami ay nagagalak na kayo ay paglingkuran sa Diyos ang papuri para sa ating humanitarian service. Kaya po kung kayo ay taga Ilocos Region, iniimbitahan namin kayo to join the World Council Humanitarian Service. To God be the glory. The first World Council Excellence Award is happening here in Ilocos Norte on July 30, 2022 at the Fort Ilocanja Resort Hotel and Casino, Lawag City. The World Council Excellence Award is a global excellence award-giving body and institution recognizing the people in their field of expertise, skills, talents in showing to the world that every person deserves to be cited. The chairman's vision is to see Filipinos around the world to become a world-class excellence achiever. For interested applicants, for the entry, Gawad Karangalang Pilipino sa Gisag Maharlika by the World Council International Convention in commemorating Lingkod Kalusugan at Edukasyon for Global Humanitarian Icon Peace Prize Awards 2022, you may contact Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani Tamayo at 0916-204-407. You may also submit your entries and requirements at alt.medicine@ngtwellnesscenter.com. Deadline for submission will be on Monday, July 18, 2022. The first World Council Excellence Award. Yan, welcome back po muli sa ating programang Nature's Call. Thank you again kay Engineer Alex and Engineer Marlon. Thank you so much for assisting me. I hope to see you next week. Yan, may mga katanungan po. Actually, dami na akong nagte-text sa akin. And thank you so much kay Ma'am Tess Bobadilla. Nagmo-monitor po siya at the same time, sa radio na lang daw siya makikinig kasi na po mahina daw yung aking sound sa aking page. Okay lang po yun. Ma'am, thank you so much for listening po. Now, yung mga katanungan po about sa pain ng pag-ihi, okay? Natural lang po yun. Lalo ngayon, no, yung urinary tract infection, kahit newly born baby may UTI na. Bakit kaya ganun? O, di ba? Kasi sabi nung nagtatanong, 8471, Doc, yung UTI ba? Bakit merong bata na may UTI? O, di ba? Totoo po yun. Okay po. Noong unang panahon, unang panahon talaga. Oo nga, napansin ko din yun. Nung una, okay, pag may UTI ka, sabi nila, kasi sa, mo yan, sa personal hygiene mo yan. O kaya, sobra kang gamit. O, di ba? Yung mga ganon. Pero ngayon, ang urinary tract infection kasi kahit bata o medyo kabataan, easily that we accumulate urinary tract infection because ano po ang dahilan? Di ba nasabi ko sa inyo kanina, there is a growth of unwanted bacteria. Lagi ko po yung sinasabi, we live by bacteria inside and outside our body. Kaya nga tignan nyo yung bagong silang na bata ay may UTI agad. Saan niya nakuha yun? Alangang nagkaroon siya ng sexually transmitted infection dahil kapapanganak lang. Hindi ho. Okay po. Because of the growth of unwanted bacteria, kaya nagkakaroon po yan siya ng infection sa daluyan ng ihi niya. Ganon din po sa mga bata. Especially, okay, yung mga bata hindi umiinom ng tubig. Kaya nga, kailangan po natin ng laging inom ng tubig. May mga face-to-face na naman tayo. So, baunan nyo po yung mga anak nyo ng tubig na may halong tibicus. O, di ba? Tandaan nyo po, ang Dochanis tibicus is a good bacterial source of probiotics, prebiotics, and enzyme. Kaya pwede no po nating dagdagan yung water jug ninyo or anything that is water, baunan nyo. Okay po. Pwede nyo dagdagan po ng Dochanis tibicus. Bakit? Kasi si Dochanis tibicus, the only product na may probiotics
prebiotics and enzyme. At pagka umiinom po kayo ng Docani's Tibicus, it's not against, okay po, sa mga iniinom ninyo na gamutan nyo na mga natural. Sabi ko nga, naglipa na. O tama? Tama ba yung Tagalog ko, Sir Henry? Naglipa na, no? Yung mga natural medicine sa market. Okay? Hindi na nga natin alam kung sino yung best right? Kasi nga, sa dami po ng mga natural medicine na naglalabasan. But, bakit ko po sinasabi na mas magaling po yung Docani's Tibicus namin? Kasi nga po, fermented, number one, fermentation process. Hindi po namatay yung good bacteria na nandyan sa loob. Nagpo-ferment every day. Number two, sources of probiotics, prebiotics, and enzymes. Yan po yung combination ng Tibicus po namin. Okay? Number three, natural, 100% natural, coming from fruits, coming from herbs, coming from vegetable. 5 klase na natural na prutas. Ano pong prutas yon? Meron tayong pakwan, watermelon, meron tayong pinya, which is pineapple, meron po tayong grape. Hindi ko alam kung anong Tagalog ng grape. Tapos meron po tayong mangga, meron po tayong dragon fruit. Yan po yung 5 klaseng prutas na nilagay ko po dyan as your formulator kasi of the benefits of the fruits na pinerment ko dyan. Plus, meron po tayong antifungal, anti-inflammatory, antibacterial na mga herbs na nilagay ko dyan. Meron tayong turmeric, okay? Meron po tayong ginger at saka cayenne. Yun po yung nilagay ko dyan. Plus, kind of vegetable na mayaman po sa antioxidant, which is red beet or beetroot. Yun po yung mga 9 na klase na kailangan ng katawan natin araw-araw para sa gut health natin. Tandaan nyo po, tinutubuan po tayo ng mga unwanted bacteria. Lahat po ng it ends up of TIS, like urethritis. It's because of the inflammation and infection caused by bacteria that's inside our gut microbiome. O, diba? Ulitin ko na naman po, okay? Ang ating Tibicus, okay? Kahit pumakulit po ko, ang ating Tibicus is fermentation process. It's a liquid form, okay? Kaya nga, isang bote pa lang iniinom nyo, may mararamdaman na kayo, like Ma'am Annie. Kaya hindi po magte-testimony si Ma'am Annie at dali-dali ang tatawag sa akin yan kung hindi totoo yung mga experience niya. Kaya nga, ako po ay nagpapasalamat sa mga taong sumusuporta sa Docani's Tibicus. Kahit na po nagmahalan, pero again, it's buy one, take one. Pero hindi ko alam kung hanggang kailan kasi nagmahalan na po lahat ang mga presyo natin. Yung gasolina natin, yung mga commodities natin, o diba, yung mga ganong bagay na I hope and I pray habang buy one, take one pa po. Kasi 1 to po ang isa niyan. Pag member po kayo, discounted at 30% discount, 840 po ang isa. So, we'll be going to Cebu na, o diba, Visayas, Mindanao na po kami. Okay, we'll be going there na po. Kaya dun sa mga hindi pa po nakaka-order, okay, mag-order na po kayo kay Crisel. Okay, 09-30-111-9365. Maganda po ito sa combination ng mga maintenance po ninyo, ng mga natural medicine na tinetake nyo, kahit na po anong sakit ninyo. Bakit? This is a gut microbiome food. It's a gut food. Pagka malinis ang gut microbiome mo, okay, pagka malinis po siya, hindi po tayo nagkakaroon ng mga unwanted bacteria sa loob ng katawan natin that causes infection and inflammation. Tandaan nyo po, hindi po tayo magkasakit agad-agad. Hindi po tayo matutubuan ng mga bato agad-agad. Kasi yung mga 5 mm hanggang 10 mm, we can still pull out that naturally. Proven na po yan. Marami na po kaming na-pull out ng mga stones naturally. Okay? May mga ipapainom lang po na hindi po masyadong mahal. Okay? And Docani's Tibicus can already help. Honestly, may mga pasyente na po kami, hindi ko na po mabilang.
sa kamay at paa ko, daliri ng mga kamay at paa ko, na natulungan natin mag-expel, okay, ng kanilang stones na maliliit. Kasi nga, nobody's excuse na wala akong bato na tutubo sa ating katawan. But then again, hinintay nyo pa yung paglaki. O, sabihin natin mga 15 mm. Abay, kailangan nyo na ng operasyon. Pero kung maliliit pa yan, we can still pull out that stones. Okay? Ngayon, again, bago po tayo magka-stone, magkaroon pa po tayo ng signs and symptoms like painful urination. Okay? Di po ba nabanggit ko po yung urolithiasis, nabanggit ko po ang pneumaturia, nabanggit ko po yung mga urinary disorder triggered by fatigue. Ano pa? Yung mga creamy urine na yan, okay? Yung mga blood urine na yan, we can still, okay, address them naturally. Lalong-lalo na ngayon, naglipa na po, or marami na po sa amin ang mga licensed naturopath, mga licensed acupuncturist, na kaya hong i-pull out, na kaya ho kayong gamutin sa mga, tawag dito, sa mga, sa mga sakit natin before we go to chronic. Okay? Kaya tandaan nyo po, yung katawan po natin nagsusumbong yan. Listen to the sounds of our body. Yun po yung pinaka-importante doon. We have to listen to the sounds of our body. And marami na po tayong mga produkto that we can prevent chronic side if you listen to the sounds of your body. Pero nagiging manid na po kayo, hindi nyo po inaasikaso yung inyong mga katawan. You less love yourself. Aba talagang magiging pupunta tayo sa mga chronic diseases like stones, ano pa, mga cancer na yan, yung mga madadialysis na yan. Wala hong madadialysis, wala hong matutubuan ng bato kung pinapakinggan natin ang katawan po natin. Wag ho kayong aalis, magbabalik po ang Nature's Call program pagkatapos po ng mga paalaala. Protect yourself and your loved ones from COVID-19. Give them the best nutrients to your family, your PPE inside your body. Doc Honey's Tibicus is a combination of probiotics, prebiotics, and enzymes used as a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Doc Honey's Tibicus is FDA approved, halal certified, and DOST assisted. Formulated by the most decorated and awarded locally and internationally, Dr. Marilu Hani Beras Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, licensed acupuncturist, and the President of the Integrated Naturopathic Association for Asia and Pacific. She is also a member of the Diabetes Society of the Philippines. Doc Honey's Tibicus. Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling. Hello, good afternoon to everybody. Siyak nining pakadawas. May saak nga gususar iti Doc Honey's Tibicus. Tangamin, dito nga Doc Honey's Tibicus napatunaya ko within 2 years. Ket idilawas na laeng na quarantine kami kadeti anak ko. So every now and then nga isuti inuman mi, napintas pa iti panag-move ko 3 times a day. Then kaasi ti apo haang kami metkit di nga nagpositive. Napintas iti tikwana dito iti Bicos. So awawisen kayo, gagayem kan kakabsat ta agusar kayo met iti Doc Honey's Tibicus. Ta nasayaat nga para iti bagbagi ken mangpapilsa iti immune system kayo.
Ladies and gentlemen, I'm Dr. Bobby Misa Brimon, the World Council Chairman in the entire Asia Pacific and the rest of the Philippines. I would like to invite you in advance the World Council Ilocos Norte, Ilocos Region, headed by Our Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani B. Tamayo, together with our Visayas Region support. Kami ay nagagalak na kayo ay paglingkuran sa Diyos ang papuri para sa ating humanitarian service. Kaya po kung kayo ay taga Ilocos Region, iniimbitahan namin kayo to join the World Council Humanitarian Service. To God be the glory. The first World Council Excellence Award is happening here in Ilocos Norte on July 30, 2022 at the Fort Ilocanja Resort Hotel and Casino, Lawag City. The World Council Excellence Award is a global excellence award-giving body and institution recognizing the people in their field of expertise, skills, talents in showing to the world that every person deserves to be cited. The chairman's vision is to see Filipinos around the world to become a world-class excellence achiever. For interested applicants, for the entry, Gawad Karangalang Pilipino sa Gisag Maharlika by the World Council International Convention in commemorating Lingkod Kalusugan at Edukasyon for Global Humanitarian Icon Peace Prize Awards 2022, you may contact Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani Tamayo at 0916-204-407. You may also submit your entries and requirements at alt.medicine@ngtwellnesscenter.com. Deadline for submission will be on Monday, July 18, 2022. The first World Council Excellence Award. Welcome back po sa ating programang Nature's Call. Hani Tamayo pa din po as your lingkod. Of course, tuloy-tuloy po ang ating discussions about TB-Cus and of course, dun sa mga nagtatanong po, no, sa mga painful urination, marami pala itong mga texters natin nakakaranas ng ganitong mga sakit, no, especially yung mga mahirap hirap na pag-ihi, yon. Tinagalog ko lang. Alam niyo po, pag kami mga ganyan na po kayo mga napapansin or nararamdaman, you should see a doctor po na with proper diagnosis. Kasi kahit na po kami, no, sa circle of naturopath, kailangan po talaga kasi you should go to a licensed naturopath, you should go to a licensed practitioners like acupuncturist kasi alam nila kung ano po yung gagawin po nila sa inyo. Wag po basta magpapacheck up na kung saan kayo nagpapacheck up. Tanong niya mo sa lisensyado po ba kayo? Yung mga ganon. Kasi marami yung kasi ngayon nagpa-practice-practicean lang. Ngayon, nare-regulate na po kami. Okay? Ang Department of Health, may umbrella yan under PITAC, Philippine Institute of Traditional Alternative Healthcare, nalalicense na po yung mga gaya namin. Kasi nga, marami yung nagpa-practice-practicean na nagmamarunong-marunungan. Yun pala, may bato na yung kanyang pasyente. O kaya, ang tagal-tagal na kayo sa isang doctor or practitioner na wala na naman hong nangyayari sa sakit ninyo. O diba? Inom po kayo ng inom na mga gamot nila, pero wala pa rin nangyayari sa inyo. So, I suggest po na you should do the proper diet. We should go to a doctor na, alam niyo po, makakatulong with your proper diagnosis para maibigay yung specific prescription. Kaya medical po yan, kaya naturopath po yan, kaya acupuncturist yan, o kaya mga natural na doktor na nagpa-practice. Bakit ko po sinasabi yan? Kasi nga, marami hong pasyente na pag may narinig sila, may ganito, maganda, ayan, meron akong ganyang listener lahat po ng narinig niya, naniniwala, until sa time na narinig po niya ako, Dok, siguro ikaw na makakatulong sa akin. Hindi naman po ako nagmamagaling-magalingan. But then again,
If you feel like makakatulong po ako, nandiyan lang po ang telepono ko, 0916-204-4007. Ulitin ko po yung numero ko po ha, 0916-204-4007. Kasi ang dami na hong pasyente, nasasayang lang po yung mga pera ninyo. Okay? The thing is, again, dapat kausapin nyo. Huwag ko kayong mahiya. Okay, tawagan nyo or kausapin nyo personally kung saan kayo tawag dito, relax na makipag-usap. Bakit po? Again, okay, dapat proper diagnosis ang maibibigay sa inyo or else masasayang lang din ang pag-work ng lahat ng sistema. Kasi God has given us 11 systems. Tandaan nyo po yan na it will work with our body. Sabi ko nga, ang bait ng Diyos di ba? Dahil itong katawan na to has the ability to heal itself. O di po ba? Ganyan kagaling ang Diyos. Kaya, again, try Mighty Bicos. Doon sa mga hindi pa nakakatry, itry nyo po. Available po yan sa Radio Veritas. Kung medyo malapit po kayo sa Radio Veritas, marami pong Docanis Tibicus po dyan. And beware of sa mga gaya-gaya po, tumaya lang ha. Kasi marami hong nanggagaya sa produkto namin. Parang Tibicus lang. Yung Docanis Tibicus namin, sexy bottle, okay? Sexy bottle po siya, green ang kulay, at marami po kayong prutas na makikita doon sa label niya. Available din po yan sa Ever Commonwealth, sa TGP branches. Ever Commonwealth, Ever Sukat, Commerce, Caydiga, Malibay, Monlios, Quezon Avenue, Banawe, Robino, Basak, White, Unimex, and Yabut. Available din sa 11th Avenue, 5th Avenue, Acacia, Bartolome, Blooming Street, Catmon, Concepcion, Malabon, Fisher Mall, Malabon, Libertad, Mac Mall, Naval, Filtras, Rotonda 1, Giselle Park, Sangandaan, San Roque, Santulan, Tatawid, Victor Mall, Caloocan. Mga TGP branches na nakipag-partner po sa amin at sila po yung makukunan nyo po ng legit. Ulit ko po, legit na Docanis Tibicus kasi may dalawa na po akong nakitaan ng mga gaya-gaya po tumaya. At of course, if you want to be delivered, madi-deliver po sa inyong harapan ng bahay, you can just contact Crisel at 0930-111-9365. O kaya ay Stella dito sa Baguio. Kung medyo nasa La Union kayo or malapit po kayo sa Baguio, you can call Stella at 0927-144-0918. At of course, kung may mga iniinda po kayong mga sakit-sakit, if you think I can help, okay, you can just call 0916-204-4007 para mabigyan ko po kayo ng tamang lunas. So for example, you're suffering from hypertension, you're suffering from prostate problem, you're suffering from sakit sa puso, you're suffering from diabetes. Tandaan nyo po, ang diabetes, para po kayong may sakit na cancer. Bakit po? Ang diabetes po, tandaan nyo, marami pong komplikasyon yan. Okay? You can research. Kung may time po kayo at wala ko kayong ginagawa, ang diabetes na sakit po, mataas ang sugar, ibig sabihin nun, hindi gumagana ang pancreas ninyo. And part of your pancreas is your digestive system. Kaya napakaganda na Docanis Tibicus na iinumin ninyo para gumana ang digestive system nyo, work with pancreas. Okay po, ganyan po kaganda si Docanis Tibicus. Digestive process po ang tinitira ng Docanis Tibicus kasi nga, it's a gut health nutrition. I'm not claiming na gamot po ang produkto ko. Never na claim ko po. But, malaking tulong sa health po ninyo. Doon sa mga hindi nakakatulog, doon po sa maraming arthritis, doon po sa laging may infection o UTI o laging infection po yan. Doon sa matataas ang sugar level, doon po sa medyo mataas ang kanyang kreya, okay po, makakatulong po ang Docanis Tibicus. And tandaan nyo po, may mga Ayurveda po tayo. Hindi ko po yun formulation, but it's proven and effective. Etong Ayurveda, gamit ko na po ito. 15 years of my practice. Okay? Makakatulong po ito. Alam ko makakatulong. So, huwag ko kayong mag-hesitate to call. Huwag ko kayong mahiya. Tanggalin nyo po yung shyness po ninyo.
Kasi mas maganda nakakausap po kayo for proper diagnosis. Kasi sayang lang po yung mga pera nyo po di ba? Itulong nyo na lang po natin sa mga nangangailangan. Tandaan nyo po, we are doing tawag dito measures, okay po, na para tumulong sa mga less fortunate people, para maibsan po yung mga nararamdaman ninyong sakit. Again, lagi ko po sinasabi, pakinggan nyo po ang sinusumbong ng inyong katawan. Kasi this body has the ability to monitor and to heal thyself. Okay? Lagi ko po yung sinasabi, napakagaling ng Diyos natin. This body was created by God, kaya nga create po tayo by His own likeness and images, di ba? Pati na po yung sistema natin. Yun nga immune system natin, hanggang ngayon, komplikado pa rin sa ibang doktor. Pero, okay, sa mga immunologists, hindi na po komplikado. Bakit? Digestive system is connected to your immune system, right? Meaning, the digestive process pa lang konektado na sa immune system natin. So, meaning, your nutrition na alam natin na dapat pakainin natin has something to do with your immune system. So, kung may mga katanungan po kayo, andyan lamang po ang telepono ko. 0916-204-4007. Kung gusto niyo po ng Doc Hanis Tibicos, marami po sa Radio Veritas Cooperative. Mag-order po kayo kay Crisel, mag-order po kayo kay Estela. Sa telephone number ni Crisel, 0930-111-9365. Sa telephone number ni Estela, 0927-144-0918. And if you feel like I can help to your burden, lalong-lalo na sa mga sakit-sakit ninyo, 0916-204-4007. Ito na naman po ang lingkod, ang Ilocanang Doktor. Hani Tamayo po. Doctor of Alternative Medicine, Naturopathy, Acupuncturist, lagi pong nagsasabi. And also, prevention is better than a pound of cure because your health is your wealth. Mga kapanalig, kumain nyo ang katotohanan. Thank you po. Thank you. Inyong napakinggan ang programang magbibigay ng mga kasagutan sa ating mga katanungan kung paano natin mapapanatiling maganda ang ating kalusugan. Nature's Call Health Talk kasama ang multi-awarded naturopathic doctor Marilu Hani Tamayo. Nature's Call Health Talk hanggang sa susunod na Huwebes mula alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito sa Veritas 846, ang radyo ng simbahan. Panalangin kay San Roque. O mapagmahal at makapangyarihang Ama, sa pamamagitan ng anghel ay ipinangako mo kay San Roque na iaadya. Protect yourself and your loved ones from COVID-19. Give them the best nutrients to your family, your PPE inside your body. Doc Hanis Tibicos is a combination of probiotics, prebiotics, and enzymes used as a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Doc Hanis Tibicos is FDA approved, halal certified, and DOST assisted. Formulated by the most decorated and awarded locally and internationally, Dr. Marilu Hani Beras Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, licensed acupuncturist, and the President of the Integrated Naturopathic Association for Asia and Pacific. She is also a member of the Diabetes Society of the Philippines. Doc Hanis Tibicos, Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling. Siyak ni Julian Root, taga Barangay Guerrero. Dati kanayo nak iti CR na agburburak na kanayon to'y buksit ko. Nang hindi ada nang ibaga kang iyak nga dahito yung Tibicos, tinadas ko ti nagtumar, nariknak apo nga mayat, napintas ti panagwa ti bagik. Hanlang dahito sakit ti buksit, dapay sakit ti apro, bato ti apro, nagsardeng ti palagsaksakit na, tapos pimintas ti dati ko ti blood sugar, cholesterol bimaba, nagnormal apo. Iso nga da kayo apo padasen niyo dito yung
produkto ti Tibicos napintas apo. Ladies and gentlemen, I'm Dr. Bobby Misa Brimon, the World Council Chairman in the entire Asia Pacific and the rest of the Philippines. I would like to invite you in advance the World Council Ilocos Norte, Ilocos Region, headed by Our Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani B. Tamayo, together with our Visayas Region support. Kami ay nagagalak na kayo ay paglingkuran sa Diyos ang papuri para sa ating humanitarian service. Kaya po kung kayo ay taga Ilocos Region, iniimbitahan namin kayo to join the World Council Humanitarian Service. To God be the glory. The first World Council Excellence Award is happening here in Ilocos Norte on July 30, 2022 at the Fort Ilocanja Resort Hotel and Casino, Lawag City. The World Council Excellence Award is a global excellence award-giving body and institution recognizing the people in their field of expertise, skills, talents in showing to the world that every person deserves to be cited. The chairman's vision is to see Filipinos around the world to become a world-class excellence achiever. For interested applicants, for the entry, Gawad Karangalang Pilipino sa Gisag Maharlika by the World Council International Convention in commemorating Lingkod Kalusugan at Edukasyon for Global Humanitarian Icon Peace Prize Awards 2022, you may contact Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani Tamayo at 0916-204-407. You may also submit your entries and requirements at alt.medicine@ngtwellnesscenter.com. Deadline for submission will be on Monday, July 18, 2022. The first World Council Excellence Award. Tapnon na salunat kanaregta ti biag. Dumngeg tayon itinapintas nga programa. Nature's Call Health Talk. Siak sika kenti salunat. Siak sika kenti salunat. Programa nga mangiwanwan no kasano nga mataripato dagiti na dumadumang organs iti bagi. Taiso daytoy ti mangpawerret ti biag ti tumunggal maysa nga parswa. Programa daytoy nga mangibaga no anya tinapintas nga ipakat nga agas iti sakit nga kimpet kada tayo. Diabetic ka man, adaman high blood mo, bigla ka agkapso-kapsot, agulaw-ulaw nga kankanayon, ken adda problemang ti kidney ken amin nga marikrik na nga madi iti unek ti bagi. Nature's Call Health Talk. Siya sika ken ti salunat dagiti mapagtalkan ken nalalaing nga naturopath doctors ken practitioners iti mangiwanwan ken mangaywan ti salunat tayo. Isu nga dumngeg tapnon maadalan nga nimbag iti panang tagiben ti salunat. Nature's Call Health Talk. Siya sika ken ti salunat. Mabuya ken mangigan iti kada Sabado alas 10 ingana alas 11 ti bigat ijay RPN DCRL Bata.